For free only! Chiropractic, hilot massage, bone sitting and therapy. TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin. For free only! Chiropractic, hilot massage, bone sitting and therapy. Maraming salamat po mga kababayan ko. Grabe nung makikita nila na talaga ikaw ay ang adhikain mo ay tumulong. Sa isang buwan yan, pag maganda yung ano mo, i-share nila yan. Sa isang buwan, malaki na ang pag-akyat niya. Bago lang ka lang ba nag-kwan dyan, sir? Dapat ang pag-ano mo dyan, sir, pagka may mag-ano sa'yo, please like and subscribe. Pagka wag nilang i-skip yung ads. O, wag nilang i-skip. Ako nga pala si Brian Binuya na galing Japan, pahilot at saka upang malunasan itong matagal ko nang nararamdaman sakit ng buong katawan dahil sa sobrang trabaho siguro dahil sa klima din sa bansang pinanggalingan nagpunan na siguro ako ng lamig sa katawan kaya siguro ito parang nabugbog yung katawan ko kaya umuwi ako ng Pilipinas para ipalunas itong mga nararamdaman ko na sakit sa buong katawan. Ayun nga, nahanap ko ito si TV Bisaya 1 na napakagaling. Talagang inaayos niya itong mga nararamdaman ko na ito. Talagang napakasakit pero worth it yung naramdaman ko ngayon. Very good. Ayos na yung pakiramdam ko ngayon. Muli, mga kababayan ko, mga kababayan natin na OFW, lalong-lalo na dyan sa Japan, ay shout out sa inyong lahat dyan. Kaya mga kababayan ko, nandito tayo ngayon kay Kuya Brian Binuya. Galing siya ng Japan. Siya po ay isang OFW. Shout out sa lahat ng OFW natin mga kababayan dyan. Mag-ingat kayo lagi dyan. Huwag masyadong pukpok sa trabaho. Hinay-hinay lang ang pag-trabaho dyan. OFW, saludo kami sa inyo. Salute OFW, mag-ingat kayo dyan. Si Brian pala, ilang months na yung iniinda yung katawan mo? 6 months ago. Grabe, sa anim na buwan na ang ininda niya. Ang sakit ng buong katawan, buong katawan. Grabe, mula ulo hanggang talampakan. Nagbakasyon siya sa Pilipinas at yun, hinanap si TV Bisaya number 1. Totoo ba yun, sir? Nung nasa abroad ako, napapanood na. Totoo ba yung hinanap ko si TV Bisaya number 1? Oo. Sinerge ko talaga kung... Oo. Mga kababayan. Legit si TV Bisaya 1. Walang kalokohan to. Kaya yung mga katulad kong OFW na may mga iniinda sa pagtatrabaho, pag-uwi nyo ng Pinas, hanapin nyo si TV Bisaya 1. Magaling na chiropractic ito. Talagang maayos niya yung katawan mo na nabugbog sa trabaho. Paano na yung pakiramdam ko, hindi katulad kanina.
before niya guys, ang dami na ugat-ugat. Ayan na. Diyan ka na sa... Yan na yung ano. Pinakamaganda pero effective. Diyan siguro lahat ng lamig. Masakit. Sige, dan.